Ano ako ito ha? Ako rin palit ikan Japan, robot siya. Usa na, robot. Oo, robot. Lie detector robot na eh. Robot. Oo. Managpa ni sa mga maka. May mot mo kasi yung gawa, Magig pakaliwat sa imuhan. Aun sa ba? Amahan, good. Nindot niya akong ang napalit ni Papa nga robot ikan sa Danao. Okay. Makaditi kung sa'y tinuod. Ato testingan ng palihok eh. Ang nakanindot ang niya kay rechargeable. Robot ko. Ang nakadelikado lang ani kay masakpan tang mamakak na ba? Kanto ka! Kanto ka mo ka! Nahilay ko na ng... Oh! Hindi ay! Baka ako na robotan na! Baka ako na di na tinuod! Mobit ang gipalit na akong robota aron makita ang katang na to kung gusto yung bakakon ko. Adi! Kana robotan na! Palpat pa nila mo! Tuka na gusto tinuod. Nagpa lagi! Sige na makakstuwad eh. Tuka na lang. Tuka na lang. Kanto na lang! Hindi lagi! Tuka na lang. Kanto ka mo? Kani? Oh! Luto ko na mo! Gabi lang ang tuwa na kabuhan gini ka! Ako magluib sa atong relasyon, hani. Bisag ka usawa ako nagluib. Sige na kasakpan god. Ay sa tuka na lang. Tuka na lang. Hindi na lagi kayo wala! Hindi na tinuod lagi! Ako magluib! Hindi tinuod. Gikan ni sa Japan. Mamakak na gikan ni sa Japan gipalit na ako. Mahal ano? Mamakak na. Dili na accurate na robotan, dili na accurate. Posible kayo. Imposible. Tukaan na lang god, tukaan na. Para mahumanan eh, Mas totoo pa ka ng robot kaysa sa ako. Oh! Grabe. Apresyo na ni. Mahal mo kayo ni. Pero na! Basta di ka covered. Kaya pupre ka. Gusto mo yung alis ma, oy, ikaw sa panga na palit-palit ka ng robot mo, yung nasa kagubos na nasa pamilya nato noon. Gusto nga. Ay nino noon nga. Para mailhang yun kasi nagluin man eh. Ninimuyo na nagpalimalaya nga kulo sa baka. Ay ko pasingan ni Hari ha? Ay ko pasingan ni Gawa ko nabuhat anak. Wati ka pasigan ni. Eh, ako siya ba? Wati ka pasigan ni. O sa may gibuhat mo? O sa may gibuhat mo? Ang ako ron. Ang robot nagkuha na natukan. Ang robot na nagkuha na. Sige ka eh. Awal good mo. Ang babae ko. Kung kami mga laki mo yung makasa, kami mga ipasaylo. Kamu ang babae mo yung makasa, kami na sa mga ipasaylo. Kayo sa mga ay! Sapot dayon. Lapinag, dugon, gutomon. Sus, sapot dayon. Kung tanong na to kung okay ra ba sila? May musan, okay ra. Uya, di na managad. Gusto mo, kamu gyud magdaha sa relasyon. Matuog na. Inyo ha, ganan, inyo space. Dako. Amo agamay. Ito sa mall. Kung kamo'y mamili. What me? Okay ra me. Pero kung kami mamili, dali-dali mo. Kami bana mo yun. Ang mananghid mang laag. Kaduduhaan pa kung sugot mong gani. Sugta mong gani, pero igulay sa balay. Di natatinggan. Ganahan mo i-treat nga murag Rayna, i-treat sa nga murag hari. Tugan na doon si musala na ako. Nagtago ikagbakak na nga itong relasyon. Kamasam ka! Oh! Nakasala ko! Natintal ko hani. Kaya ba ka ano? Nganuan? Kaya wala ako ni mga isimaringoy ha? Wala kayo tayo magigisimaringoy na ako! Kining ako ah! Mabasa ka na rin maligo! Magkaob lang ako badagma! May panang manok ni mo ay! Hinit ka ni mo manok! May ka mo hapid-hapid! Pero na ako! Wala kayo tayo hapid ako! Kining ako hani! Uga na kayo na yung murang diserto! Pero nililin nyo! Kanang tanong! May ka mo pasirat ang tanong! May ka mo bubuan ang tanong! Pero ako, wala ko na mo bubu eh! Wala ko mo pasariti! Wala ko na mo wisik-wisik eh! Wala ko na mo pisik-pisik eh! Ani! Ano nabuhat ni mo na ako, han? Wala ko'y
laing higugma ni kalibutanan eh. Ikaw ra. Kining ato ang anak. Ang ako ang nag-iswarang anak. Gusto na niyo lalis na, oy. Ikaw sad pa. Oh, sab. Sige, lang. 4, 3, 2, 1, action. Gusto na niyo lalis ma, oy. Ikaw sad pa nga nang palit-palit ka ng robot mo ni yung nasa kagubos na sa pamilya nato noon. Gusto na nga. May noon nga. Aron gyud makita gyud na nga to. Kuno ni, mo na gipalit na tong robot, mga baka. Mulo eta sa palamalaya.